Hi mga katamsi! So ito pala yung nagpa-renovate ako sa harapan ng tindahan namin. Kaya samahan nyo ako. Pero manood lang kayo. Itong video na ito mga katamsis, matagal na talaga ito. Pero ngayon lang ako sinisipag na mag-edit kasi sobrang busy ko mga katamsi. Kasi meron na akong FB page at meron na akong grupo, yung Dunay Revines. Kaya hindi na ako masyadong naka-upload dito mga katamsi kasi busy ako sa pag-edit, pag-shoot at ako lahat mga katamsi. Ako ang director, ako ang mag-edit, lahat-lahat doon sa aming FB page. Anyway, sabang nagpapanday doon si Kuya, dito naman nagpagawa ako ni Manoy ng kulungan para sa mga itik mga katamsi ba. Kasi nakabili kami ng 4 na itik. Pero wala pa silang kulungan kaya nagpagawa na lang ako ni Manoy. At tapos na pala si Kuya, nag-renovate dito sa harapan ng tindahan namin. Ang ganda na niya tingnan mga katamsi, hindi gaya noon na yung kawayan pa yung gamit namin mga katamsi ba. Kawayan din naman itong amakan mga katamsi pero iba lang naman kasi may mga design siya. Tapos na ako naglinis dito mga katamsi, magmamap na lang ako para wala yung mga alikabok mga katamsi ba. O diba, may pa-quick tour pa ito si Inday Rachel ba. Pakita pa niya yung tindahan, nagamay ra kayong sulod ba. Hello. So, nagsimula na akong mag-map dyan mga katamsi. O, diba? Pass forward na lang natin mga katamsi kasi medyo mataas na itong video natin. O, hala, may pasayaw pa si Rachel. Anyways, highways, balik na tayo sa paglilinis. Tapos na tayo mag-exercise. O, diba? So, pagkatapos ng mga katamsis, dinilinisan ko din itong ref namin kasi medyo madumi na siya ba. Kasi mayroong magbubukas dito sa ref namin ba, madumi yung kamay ba. Nindot kay, kuanon ba, putlo ng kamot ba, kay limpyo kaayo ba, magulit dito sa ref. At tapos na pala yung ginawa ni Manoy na kulungan para sa mga itik. Kaya ito kinuha na ni Kuya yung mga itik guys. O diba, maganda yung kulungan nila. At pinakain na ni Kuya. Kasi parang gutom-gutom na to sila ba. Parang si Aning ba, gutom na gutom. At ito, ipakita ko na sa inyo mga katamsi yung buuan ng aming tindahan. Maganda na talaga siya tingnan mga katamsi ba na nilagyan ko siya ng amakan ba. Hindi yung kawayan gani. Ang pangit nung tingnan. Kaya ito mga katamsi, maganda na siya at pinturahan ko ito kung makaluwag-luwag ako. Kaya pala mga katamsi, nakaluwag-luwag kasi ako. Kaya ito naka-renovate ako dito sa aming harapan ng tindahan. O charan, maganda na siya tingnan. Pero hindi pa ako nakaligpit mga katamsi. Meron pang mga hugasan dyan. Uy, ako hintaon mga inday. Dagan kayong mga hugasan. Ay, naku, gikapoy na ko ana mga katamsi. Kaya gikan pa ko ana dito sa San Fran. Huwag ka na lang diri. Kutob na lang ang akong vlog mga katamsi. Huwag na kayong salamat sa inyong pagtanaw. God bless ka nunay. Maksot kaayo ang dili mo follow na ko ba. Ay, nakalimutan ko pala mga katamsi. Ito pala yung pintuan is galing to doon sa dyan ba dyan. Galing siya dyan. Kaya, pero pinakuha ko ni Kuya kasi sobrang samo kayo mga katamsi diri sa sulod. Uy, samo kayo ba? Imbis gamay pa kayo niya itong tindahan ba? So, masamutan siya sa purtahan na purting. Dakuha mga katamsi. O, mauna na siya. Gikwiktor pa kanuhay takam po sa akong kan. Ay, napasuya na po siya sa iyahang kuan. Uy, kaniyang salad ba? Ako yung taon. Himuunon to na ako siya mga katamsi nga ice candy. O, diri na lang kutob yun. Diri na lang sure na jud ni diri na lang jud kutob. Salamat sa inyong pagtanaw. Maksot kayo mo ba?